And we're back again mga kalapatids dito sa Loft TV. So for today's video mga kalapatids is so yan mga kalapatids yan. Kung bago ka pala sa channel na to, don't forget to subscribe, like and share, and hit mo na yung notification bell para lagi update sa mga videos ko. So yan nga mga kalapatids yan. Today mga kalapatids yan. Ngayong hapon mga kalapatids is May. Loft visitor na naman tayo yan. Mukhang English Tippler mga kalapatids yan. So ayan mga kalapatids yan, kita nyo bumaba siya mga kalapatids yan. Atin ang suriin ang kanyang kalagayan mga kalapatids. So ayan, papasok sa ating Loft mga kalapatids. So naayan niya mga kalapatids yan. Naayan niya yung ating Loft visitor yan. No ring. Yan, mukha siyang English Tippler mga kalapatids. So na ito'y ewan ko ba. So yun, nakatapos natin magpatoka. So ayan, kanina pa hindi naalis. Nasaraduhan ko na lamang lahat yung ating hen section tsaka yung cock section. So yan, kaya na nagpro-apply ako nitong ating mga hen mga kalapatids. So yan, narito pa rin. So naayan nga mga kalapatids. Yan, naayan pa rin. So naayan pa rin siya. So try natin buksan itong ating mga kalapatids yan. Kung papasok dito sa atin. So kasi hapon na 5:30 na mga kalapatids. Ayan, grisel English Tippler. Hindi ko alam kung ano ito mga kalapatids. Mukhang netoy ba to? Yan, magandang pagka-grisel niya. So yan, medyo against the rate lang. So yan, nakasumampa yung manok kaya lumipad. So yan, nabuksan natin itong ating yan, motor natin. So yan mga kalapatids, so nandito yata sa likod. So yan na, wala. So yan mga kalapatids yan. So dito naman tayo mga kalapatids sa ating Loft visitor si Blue Bar mga kalapatids yan. So yan, nakain ng maaga mga kalapatids. Inalpasan ko siya, akala ko hindi makakabalik sa atin. So yan, bumalik mga kalapatids. Layo na kanyang nalipad. So nalipad niya is hindi ganun kabilis. Kabagal siya malipad. So ayan, malayo na rating kanina. So yan, busog na yan, nakakain na. So yan, dadapa na naman yung mga kalapatids. Ayan. So ayan, dadapa na naman siya. So subuhan ko na siya ng ating mga vitamins mga kalapatids. So na ayan yung ating blue bar. Ganun muna siya mga kalapatids yan. Safety siya dyan, natin ko-quarantine na maigi. Yan, papagaling natin lubos. So, pag wala nag-claim, so ayan, pwede natin gawing pliers mga kalapatids yan dahil nabalik sa atin. So kaya nung umaga, hindi ko na nasahang babalik dito sa atin. So pagtingin ko nga is nandito sa baba ng ating harapan. Dyan sa kanila mga kalapatids yan dyan. Nasa tabi nung painuman. Pagod na pagod. So ayan, doon siya dumapa. So ayan, dyan na muna siya mga kalapatids. Ayan, safety na siya dyan. So ayan mga kalapatids yan, nandito yung ating Loft visitor ng Tippler. Ayan. Ayan mga kalapatids. Ayan sa loob na yan. So yan yung ating dating quarantine na kulungan is magling natin paitlogan ng mga manok yan mga kalapatids. So na dyan siya napasok. Ayan. Noring mga kalapatids yan. So yan, dito naman tayo sa mga kalapatids sa ating hen section is yan. Nakabukas na. So yan, baka possible dyan sa pumasok mamaya. So yan, lapitan natin mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, lumipat lang sa kabilang bubong. Ayan, sa ating bubong ng ating mga kalapatids. At so ayan mga kalapatids yan, narito tayo sa likod ng ating loft. Ayan. So yun, ayan mga kalapatids. Ayan, ayan siya. Ayan. Ang ating Loft visitor yan. Ayun, namalis yan. Mukhang hen mga kalapatids. Ayan. Hindi ko alam kung siya tutulog. So yun, lapit siya. Lalakmahin ka naman itong mga kalapatids yan. Lipad. Ayan, may korte yung kanyang buntot. So yun, doon niya gusto pumasok sa ating
kulungan na isa mga kalapad sa mga paitlugan ng manok. So yan. So yan, di pa tayo sa kabila mga kalapatids. So nain mga kalapatids oh. Yan, bumaba siya sa lupa. Ayan mga kalapatids, palakad-lakad lang. Lalakad na sa luleta. Ayan. Tere, mas yan. Yan. Ayan. Hindi alam kung saan pupunta. So nain niya mga kalapatids oh. Pumasok dun sa ating. Ayan. Pasok na siya dun. So yun mga kapatid sa testing natin kung malapitan natin. Ayan. Ay so lalabas agad mga kapatids. Hindi tayo pinatayo. So yun gusto niyang pumasok siguro dun sa gitna. Ayan na siya mga kapatids. Yan, tingnan lang natin kung saan siya papasok mga kapatids. Lalabas pa yun dyan eh. Yan. Mukhang English Tippler mga kapatids. So na mukhang mailap. Huwag din makakalapit. So nalabas na agad bago pa na tayo nalapit. Yan mga kapatids, yan naman siya. At yan mga kapatids, yan huli. So nalpasan natin din ngayong hapon mga kapatids. So yan mga kapatids, lalabas na muna natin itong ating Tippler mga kapatids. So yan, nahuli na natin yung ating Loft visitor mga kapatids yan. So na ito siya ngayon mga kapatids. So yan, gilisa yan, madumi. Yan, yung kanyang buntot mga kapatids is yan, may mga gupit-gupit, yan. May mga korte-korte, yan mga kapatids. So yung ganito nga mga kapatids na mga korte-korte is yung kabataan pa nga natin mga kapatids dati. Puro ganito yung mga ibon. So yan, madalang na rin yung nagaganto ng buntot mga kapatids yan, kinukortehan. So yan netoy ba ito mga kapatids yan, mukhang netoy. Yan, English Tippler, netoy mga kapatids yan. So yan, maganda rin naman siya mga kapatids yan, maganda kanyang katawan. So yan, nabusog na siya dito kanina mga kapatids ha. Kapatids yan, maganda itong ating Loft visitor ngayon yan. So yan, kanina nagpapatoka tayo ng manok is naandito na mga kapatids yan, di pa naaalis. So hanggang ngayon mga kapatids yan. Ang oras natin yan mga kapatids is hapon na. Ayan, 5:40 na mga kapatids. So ayan, nag-aalas 6 na. So yan, itong ibon na to is sana makauwi pa ngayong hapon mga kapatids ano. Dahil ngayong hapon is i-release natin. So ayan masya mga kapatids. So yan, maganda yung kanyang kulay mga kapatids. Ayan. Madumi lang mga kapatids, pero pag ito'y luminis uli is napakagandang kulay ng grizzle ito mga kapatids yan. So yan mga kapatids, itong grizzle na to is hahapunin na mga kapatids. So ayan, hakalpas na natin mga kapatids itong grizzle mga kapatids yan. Doon tayo sa likod mga kapatids natin sa dati natin pinagbabatuhan ng mga ibon sa yan mga kapatids, sa mga Loft visitor natin. Sa kanila pinaghahagisan lagi, so doon tayo pwesto mga kapatids ano. So yan sa likod ng bahay sa tubigan mga kapatids yan. Samahan niyo mga kapatids. Tara. So yun mga kapatids yan, yung ating manok is nadyan pa. Hindi pa nga nakakapano sa loob ng tangkal. So yan, medyo mapuno na dito mga kapatids yan. So yan yung mga kapatids yan, narito tayo sa likod ng ating bahay. So dito natin ulit pakakawala nito mga kapatids. Kaya sa gitna ng tubigan na naman mga kapatids yan. So itong mga iba itong mga kapatids yan, sana makauwi pa no. Yan, hapon na. Yan, baka dito na sa kamit bahay. So yan, alpas na natin itong mga kapatids. So yung mga kapatids yan, nalipad na yung ating ibon. So na yung mga kapatids, nalipad ba? So yan, nawala na din sa ating paligid mga kapatids. So yan, wala na.
Yan. Lubog na ang araw mga kalapatids yan. Sana makauwi pa yung ating visitor. At so yun yung mga kalapatids yan. Di pa tayo nakapatapos mag vlog mga kalapatids. So ayan, kakabalik ko lang dito mga kalapatids yan. Kakagali ko lang dito sa likod na yan mga kalapatids. Ayan yan, kakagali ko lang dyan. So nakita na naman mga kalapatids. Ayan. Ayun mga kalapatids yan. Doon siya sa likod ng ating kulungan na naman. So yan, tingnan natin mga kalapatids yan. So na niya mga kalapatids. So yan. Narito naman siya sa likod ng ating kulungan. Yan o. Nahabol ng manok. So lipat naman sa taas ng saging. So dito sa kabila mga kalapatids harap. So yan niya. Mukhang ayaw na umalis ng ating visitor. So yan, nakabukas pa rin. Yan, yan. Nasaan siya? So naayan mga kalapatids yan. Bumalik naman dyan. Ayaw naman siya sa loob. So ayan nga mga kalapatids yan. Pababayaan na muna natin siya dyan. Dahil hapon na. Bukas ng maga ulit natin. Aalpasan. So siguro bago mag-online class is pakawalan na natin itong mga kalapatids yan. Kasi yan mga kalapatids oh. Ayun, umalis ngayong hapon. Ayan, padilim na. Mag-alas 6 na. Ayan oh. So yan, dyan na muna siya mga kalapatids. Yung ating visitor na yan. Ayan, dyan ka muna. So yun nga mga kalapatids yan. Hanggang dito na lang muna yung ating video ngayong hapon. So salamat po sa lahat na sumama. At sa kung bago pa lang ulit sa channel na to, don't forget to subscribe, like and share, and hit mo na yung notification bell para lagi ka update sa mga videos ko. So yan nga mga kalapatids yan. Naayan pa yung visitor natin ng Grizzly yan. Hindi na umalis. So yan mga kalapatids yan. Hanggang dito na muna itong ating vlog. Maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa Loft TV. Road 2. Monetize tayo mga kalapatids yan. Supportan tunay. Maraming salamat sa lahat. God bless everyone. Keep safe.